Dito tayo sa Balbacoa mga sudyo. Yan o. Sus kahumog. Ano mo? Diyan ginamos. Paklay mo diha. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mayroon akong masarap na pagkain nandito sa aking harapan. So unang-una, mayroon ako ditong soup number 5. Ayan, nag-aso-aso pa. Lami kini sa lansaw ba. Tsaka mayroon ding paklay. Tsaka mayroong balbacoa. Ayan. Tsaka yung pamaris ng balbacoa, ginamos nga halang na lumunsito. At syempre, mais. One rice lang sa. So, ayan mga kasudyo, lahat ng ito po ay na-order ko sa suki namin na orderanan sa mga ganitong klaseng pagkain sa Jervis Kandingan. Ayan, maraming salamat po. Sikat sila mga kasudyo na nagbenta ng mga ganitong klaseng pagkain, lalong-lalo na yung balbacoa at saka kanding. Pero ngayon, wala akong kanding. So, maraming salamat sa may-ari ng Jervis Kandingan. Ayan, nag-order ako sa kanila online mga kasudyo. So, tara, pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga kaunta nyo, lakas ng ulan ngayon. Kaya masarap pumigop ng sabaw ng soup number 5. Let's go! Yan, sabaw muna. Sarap. Kagandahan dito sa soup number 5 nila, medyo maanghang siya ba. Kaya, hindi masyado nakakaumay. Wow. Ito na. Timutang niya. Ito sa lingko, anong kainit manigod. Kain po. Ba't buhos to siya? Gabi ang lalambot po. Ganitong klaseng ulam, mag-only rice, mga puta. Yan. Ito. Paklay. Paklay mo diha. Merong sabaw to. Yan, maraming mahilig dito mga studio, lalo na yung mga driver ba. Driver sa multicab, driver sa motor. Ito yung mga gusto nila ng mga pagkain. Kadalasan ba. Mayroong mga libro. Ano pa yan? Sarap ng timpla ma.
Yan. Yan yung libro. Kuhan to, no? Papataba ng utak. Dito tayo sa Balbacoa mga sudyong. Yan o. Sus kahumog. Ano mo? Muna siya tulaan. Kain po. Diyan, kinamot. Ito, balat. Gong na nga. Lagyan ito yung sabaw. Sabaw ng Balbacoa. Lambot ng Balbacoa na lang ba, no? Sarap talaga ng pamari sa ginamon.
Malit na ba? Mayroon ko dito ang astahe. Ang laso ka dito, ha? Parisag beer, para din may blood. Ubus yang kuan mo. Nabukog ba? Yang gabi, buso ko dito ng studio sa Balbacoa, Paklay ug soup number 5. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Maraming salamat din sa naorderan ko nito ang Jervis Kandingan. Ayan, panalo po. Ang sarap. Hanggang dito lang ako mga studio. Kita-kita tayo sa sunod na video ko. Maraming salamat.